Magandang araw pong muli sa inyong lahat na walang sawa sa panunood at pag-aabang ng aming educational video sa aming YouTube channel. Sa episode po na ito, ang ating tatalakayin ay ang matandang trambiya ng Cavite, na tiyakan na naitayo sa mga kapanahunan na sakop ng 1890s. Kaya tayo na pong talakayin ang ating bagong paksa. Magandang umaga rin po sa inyo, ako si Christian, ang makakasama ni Abby sa talakayan sa episode na ito. Abi, mukhang nagsisimula ka ng maging mahusay sa Tagalog. Salamat Christian sa praise na mahusay na ako sa Tagalog. Pero nahihirapan pa rin talaga ang researcher na iayos ang boses ko. Ayan tuloy, nakilala na tayo ng mga manonood. Sige simulan na natin ang mga talakayan tungkol sa trambiya ng Cavite. Oo nga pala, kami ni Abi ay galing sa magkaibang kumpanya. Si Abby po ay nagtatrabaho sa Talkia at ako naman ay sa Mike Monster. Ano ang trambiya at ano ang pagkakaiba niya sa tren? Masyado ka naman mabilis, Christian. Ngayon lang tayo nagkakilala, nakapagpasok ka na agad, ng isang malaking katanungan. Malaki ang pagkakaiba ng dalawa sa anyo at binibiyahing layo subalit nagkakaisa silang dalawa ng dinadaanan at ito ang tinatawag na riles or rail. Abi, bago natin pag-usapan ang ukol sa Tramvia ng Cavite, maaari bang bigyan mo muna kami ng impormasyon kung bakit nagkaroon yan at ang mga sumunod na pagbabago sa anyo at serbisyo nito? Kung mapapansin po ninyo, ang populasyon ng Pilipinas ay nagkaroon ng dramatikong pagtaas sa taong 1877. Ang paglaki ng populasyon, gaya ng kalakaran sa ating kasaysayan, ay higit na may impact sa area ng kamay Sa taong 1877, sumapit ang Pilipinas sa milestone na limang milyon populasyon, sa ganito pa lamang kagang panahon ay nakita na ng kolonyal na gobyerno ang pangangailangan para sa episyenteng paglalakbay ng mga tao sa kamay at sa kasabay na panahon ay ang paglilipat-lipat ng mga tao sa mga probinsya ng Luzon nagkaroon ng mga serye ng kautosang rail na nagtatadhana para sa paglalatag ng mga daanang bakal. Katunayan sa kalagitnaan ng 1880s ay naging operasyonal na ang serbisyo ng trambiya na hinihila ng kabayo sa intramuros na siyang mismong lungsod ng Maynila noon at sa kanyang mga kalapit na distrito. Bago tayo magpatuloy, Christian, ikaw naman ang magpaliwanag sa iyong palagay bakit kinilala ang Trambia bilang unang anyo ng mass transportation sa Maynila. Salamat Abi, ang nakikita nyo ay ang Kalesya, na sinaunang public conveyance ng Pilipinas, dahilan sa ito ay nakapagsasakay ng dalawa hanggang apat na katao. Ang katabi naman niya ang ang na hinihila ng kabayo at maaaring makapaglula ng sampung katao. Ito ay dahilan sa naging magaan para sa kabayo na hilahin ang isang sasakyan na ang gulong ay mayroong bereng, at ang bigat ay nakasahod sa dinadaan ng bakal. Idagdag ko nga pala, na ang trambiya na hinihila ng kabayo ay nagsimulang mawala sa panahon ng malawakang elektripikasyon ng kamay nilaan sa panahon ng mga Amerikano at napasalin ito, noong 1902, sa Manila Electric Railroad and Light Company o tinatawag na Meralco. Kaya ang letter E at R sa pangalan ng kumpanya ay nangangahulugan noon na Electric Railway. Salamat sa paliwanag mo, Christian. Ngayon ay magpunta na tayo sa mismong focus ng ating video, ang trambiya ng Cavite. Muli po nating binabalik ang litrato natin. Dahilan po dito natin makikita ang malinaw na anyo ng Trambia, na minsang ginamit sa bayan ng Cavite Puerto, hanggang sa Fort Rice, na nasa dulo ng bayan ng San Roque. Abi, para sa kapakinabangan ng ating mga manonood, makikiusap sana ako kung maaari ay ipakita mo sa amin ang linya ng riles ng matandang Trambia ng Cavite. Maaari po bang sagutin mo na ako? Okay, sige. Ang ipapakita ko po sa inyo ay ang mapa ng lungsod ng Cavite, kung saan ang salitang Cavite ay atin pong ginagamit, hindi bilang katawagan sa buong probinsya. Ang matandang Cavite City noon ay binubo ng tatlong pueblo, ang Cavite Puerto, San Roque, at Caridad. Mayroon itong dalawang causeway o makitid na daan na parehong nagigitnaan ng dagat. Ito ang Isthmus ng San Roque na nagdudugtong sa San Roque at Cavite Puerto, at ang isthmus ng dalahikan na naghihiwalay sa Cavite sa mainland ng probinsya. Subalit para sa mga Amerikano na dumating dito, ang mga lugar na nakapaloob sa gitna ng dalawang isthmus ay tinatawag lamang nila na San Roque. Abi, may idea ka ba kung gaano kahaba ang riles ng trambiya sa Cavite? Saka ipakita mo na rin ang source mo. Ang gagamitin kong source ay ang pahayagang The Billings Gazette, na lumabas noong ikalabinsyam ng Enero taong isang libot siyam na naglathala ng sulat ni Reverend George C. Tull, isang pastor metodista at chaplain ng U.S. Army, na kasabay nilang dumating sa Pilipinas. Karagdagang impormasyon kay Chaplain Tull, siya ang kauna-unahang pastor na nag-officiate ng Protestant Religious Service sa Pilipinas noong Agosto taong isang libo walundaan at siyam naputwalo. Sa salaysay ni Chaplain Tall siya noon ay magtutungo sa Rosario mula sa Cavite Puerto upang bisitahin ang mga bilanggong Espanyol na bihag ng mga Pilipino na nasa bayan ng Rosario Cavite. Isa sa kanyang napansin ay ang riles ng Trambian na ang Classification IT Rail bilang isang labor-saving device ng mga Espanyol na may habang 6 na milya o 7 na kilometro na nagsisimula sa loob ng Cavite Puerto hanggang sa Fort Rice ang makikita po ninyong litrato ay ang mismong Trambia na binabanggit ni Chaplain George Stahl na kanyang nakita sa kahabaan ng Cavite Puerto hanggang sa lugar na tinatawag na Fort Rice. Abi, baka iisa lang ang source mo ukol sa Trambia sa Cavite, baka meron ka pang maipapakita sa amin. Nagkaroon nga ako ng kasama sa video, masyado naman demanding, gusto lahat ay ipakita ko para sa inyo. Sige Christian, eto pa ang susunod na source, ang Jaryong, The Sioux City Journal, na lumabas noong ikalabing isa ng Abril taong isang libo walundaan at syam putsyam, sa panahon ng kasagsagan ng Filipino-American War. Ito ay ang sulat ng sundalong Amerikano na si Lorraine J. Roach, na naitalaga sa Fort Rice sa Cavite. Sinasabi ni Roach na pagkatapos ng sagupaan ng mga Filipino at mga Amerikano sa San Roque, ay sinira ng mga revolusyonaryo ang riles ng Trambia, kasama na ang mga karuahe, at ang pangkat ng Iowa ang nagsagawa ng mga pagsay sa ayos ng mga ito sa pamamagitan ng pagpulot sa mga riles at karuahe, na itinapon ng mga Pilipino. Nang maibalik nila sa operasyon ang riles ay kanilang ginamit sa paghahatid ng mga military supplies mula sa Cavite Puerto hanggang sa Fort Rice. Christian, huwag ka munang magtanong. Ipapakita ko na ang isa sa mga gusto mong makita sa akin. Diyan ka lang. Ang makikita mong litrato ay ang pangkat ng mga Iowan Volunteers noong 1899 na tumutugma sa salaysay ni Roach. Ito ang isang bahagi ng Fort Rice sa Cavite, kung saan makikita ang riles ng trambiya na kanilang ginagamit sa paghahatid ng supplies mula sa Cavite Puerto. Salamat Abby sa pagpapakita mo sa akin ng mga bagay na hindi ko pa nakikita. Pero makikiusap ako iyo. Sinasabi mo kasi na ang biyahe ng trambiya ay mula sa Cavite Viejo hanggang Fort Rice at vice versa, baka pwedeng magpakita ka pang muli ng iyong itinatagong litrato ng Riles sa mismong Cavite Puerto. Hay ang kulit naman ng aking kasama, masyadong demanding. Ang susunod na makikita ninyo, ay ang isang kapanehong litrato ng gate ng Porta Baga na siyang pasukan patungo sa Cavite Pueblo at patungo sa arsenal nito kung mapapansin po ninyo sa ibaba ay nakalatag ang riles ng Trambia, na siguradong ang dulo ay ang mismong Fort San Felipe, na sa panahong iyon ay nagsisilbing supply depot ng mga sundalong Amerikano. Teka abi, may napansin lang ako sa litratong ito. Una, ang mga nasa harapan ng gate ng Porta Baga ay mga Pilipino, dahilan sa kanilang mga kasuotan na uniforme ng hukbong Pilipino dahilan sa belt sash sa pansinin mo na ang isa ay may dala pang replay. Mapapansin mo rin na sa litrato ang nakaitim na kasuotan, pero blue o asul sa totoong kulay, ay isang kawal Amerikano na relax na relax sa pagpapakuha ng litrato. Lumilitaw na mayroong posibilidad na ang litratong ito ay kinunan bago maganap ang Filipino-American War. Salamat Christian sa pagbibigay mo ng karagdagang impormasyon, dahilan dyan. May ipapakita pa ako sa iyo na lalo nilang ikakabigla. Ang litrato na inyo pong makikita ay ang kahabaan ng riles ng Trambia ng Cavite, na dumadaan sa isang seksyon ng bayan ng San Roque, na binabantayan ng mga sundalong Amerikano. Nagpapasalamat po kaming muli sa ginawanin ninyong panonood ng aming inihandang video para sa linggong ito. Magsama-sama sana po tayong muli sa susunod na video. Salamat po.